Ta, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang good morning po. Good morning sa mga kababayan po niya, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programa niya to. Digdi sa radyo DCGB, 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Kahiling po sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel. Asin man sa DCGB Live app, nadadangog sa cellphone. Asin sa mga internet radio. Ini pang Aramon Yato program. Ako pa sa lingkod, Mardela dahing iba sa ditsanang pero tiyan. Ini ba na po hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. Kasabay siyempre dyan ang suya pong mga bulos kan impormasyonali po sa luwas. At yung pakipag-ulit sa mga taong nasa likod ka mga bareta. Technical side, kasabay po niya ito dyan si Chief Ramir Tanay. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Production Assistant Center, yaon po dyan si Shara May Leron, pantang sa newsroom. Kasabay dyan si Angel, si MJ Jaresco, pagkatapos si Jenny Matthew Valyaran. Sa luwas sa Mega Force Patrol, padagos pong nangalap ng mga impormasyon tangani pong mapukaan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa First District si Paring Jomar Bien, Third District si Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Nandang yaon man mga tugang sa ano yan, sa Daraga area si Joshua. Partner alarmario niya ang po mga tugang sa Kapitolyo Provincial. Asin si Karen Ala. Yan po mga tugang sa tuya pong City Hall. Si Boy sa Mobile. Kami po kapos binababan sa rumag morning. Good morning po mga kabayan. Binasaluda sa Indo na sana okay po kamo. And then ito magparahaloy pa. Mga tugang po nan niya tuturo sa rangkada ka mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya na mga tugang si Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning Chief Jim. Hello. Yes, good morning. Yes, Right. Direktor, marinaga sa mga barata by preskong informasyon ini tabi Direktor na yaon digdi sa Banuan Kanuwas ang unyan si Governor Attorney Greg sa Lagman igwanin relief distribution digdi sa covered court sa sentro kan Banuan kan uwas direktamente prangka na niya to inapot na madali na baga an filing kan certificate of candidacy pirangal daw na sana prangka na niya tong inapot kung ano na kung may pronouncement na siya, kung ano ang dadalagan sa 2025. Uni na, first heard initabi sa DCGB, exclusive initabi Director, siya na ang mataram kung ano ang dadalagan na niya sa 2025 election. Go, maray na aga, nadadangog po kita sa Bilog na Albay, Senior News Director Mardela Buana Sangkor. Gob, good morning. Morning, Direk Mar, maray na aga. Yes, sir. Opo, sir. Ano po databi? Diretso ka na po sa kandidatura for 2025? Yes, diretso natin kita for governor in 2025. 100% po. Nakita po, we'll offer again ourselves to the public. Importante yun po na mga albayano mag-iigwang best choice. And sa pagtubod ko po, sa track record ko, sa sukuyang pagpayapa, pagpatapa sa albay, kinatawag ang best choice for governor. Yes, sir. Sir, may line up na po kita? Yes, yung natin kitang line-up, pero of course, kung po natin kunyan iluwas na Aba. siyempre, sa primer distrito, sa tercer distrito, ikaw na kitang line-up. Second, tiga-ayos tapa.
Pero ang importante po, maaraman kang tao, Ayun. ang mandato na tinaw sa kuya, kanakaagi yung mga eleksyon. Opo. Na kung siya yung tabi na perfecta ang 721 barangays, lubos po kitagana. Yes, sir. Na Albay. Opo. 721 out of 721, that is an overwhelming mandate. Diba at tabi, maging baka akong maray na public servant, kung di ko tabi otro, i-offer ang sarili ko na magsilbi sa mga albayano. Taram ko man nakaya ko yung trabaho ini, oven pa kita, iyo po, pero ang experience tabi, dati ba pwede matawaran? 24 years na kita in public service. Yes, sir. Opo. Narin po ang plano ta na mag-file tabi kan COC. Hopefully po on the first day, on October 1, ma-file na kami. Opo. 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 Gob, Okay. may nakula kitang event sa 27-28 para po sa Albay Renewable Energy and Investment Summit. Please invite the public po tabi. Manawad po rigay. That's correct, Direct Mar. Ikaw sabi kitang Renewable Energy and Investment Summit na kung saan po kadakol po ang ma-attindir sa mga possible investors para maaraman ninda ang business climate sa Albay, kung maaraman ninda kung kaya ba tabi ninda makipag-partner sa provincial government of Albay, sa iba pang mga munisipyo, sa mga syudad, manugod po sa green energy. Because green energy is the new wave of the future. Dahil dapat kita pwedeng dumanan na ibang paagi o dalan, kundi ang green energy. Ayun. Otherwise, ang sa tuya tabi ng mga commitments sa convention of parties na nakaaging taon, etc., manugod sa environmental protection, etc., no to fossil fuels, eventually, mag-taisal kita dyan. Kaya po ang tabi ang Albay ready. And kadakol po ng mga studies that will show na talagang iwag kitang wind power resource sa Albay, iwag kitang solar, kadakol po kita mga lugar dito na pwedeng iwag kitang mga solar farms. So dapat sila po ini nasa table. Pilimi tabi ini pag-uulayan sa mesa. Yes, sir. So yes, tuloy-tuloy po yung ating mga araw-ini mga invitation sa mga investors tungkol sa renewable energy, pati matabi sa business, sa business-friendly environment na pwede tabi ito kan Albay. Ayun. Opo. Gob, tama ba itong nakuha akong information na dahil pa makita nakaputap ni mga planta, manawid dyan sa renewable energy, pero may plano nang mag-solarized ang Kapitolyo Provincial as in mga offices po kayo, Yes. Ito tabi kita mga talagang definitive plans na kung saan po we will solarize the hospitals in the periphery. Pinito siya ining mga nasa hinterlands, ining mga nasa laylayan na hospital po na pagsadiri ang gobyerno ng lokal pang probinsya, kita operate, manihar, kaya po ang tabi ko kitang pag-solarize sa ining mga hospitals na iniyo po. Wow. So, yan ang resibo. Yan ang resibo, Direct Mar. Ayan, opo. Sige po, tabi, Gob. Aram ko na busy ka po dyan, tabi. Salamaton po sa Yes. pagpaunlak sa DCGB. Mabuhay po ka mo. Okay, Mabuhay po ka mo. Thank you. May mga pahabol pa ako tabi Gob na kahaputan. Once na sertyon kita, pagpalaon kita na ikata maging gobernador kan probinsya ni Albay, ngunyan gobernador ka, ano po ang mga lalaumon pang iba kan mga kababayan niya to digdi sa Albay once na nakatugaw ginaray bilang gobernador? Siguro tabi kitang maray na pasiyan mo niya na kung siya pwede kitang magtubod na talagang from the ground up, pwede kitang i-develop ang entrepreneurship sa Albay. For the first time po, nagkaigwan na kitang Arugay Ining Awards to Most Competitive Province, base po sa Cities and Municipalities Index. So, okay po talaga maaraman sa tao na ang entrepreneurial spirit ng Albayano, ma-develop ta. Sa kita pagparaasa sa gobyerno, although yan ang gobyerno para magtabang, pero ang pinaka-the best po, matabangan ka mga Albayano ang sadiri ninda. Ang agrikultura ta, tapos pa kita mga plano, first storage facility is in the pipeline, ang Pantaw Port po will soon be operational. Grabe po ang development sa Albay na pwede mangyari in the next few years. Okay, thank you so much. October 1, allow man may mapile na pa pala ka mo. Yan ang plano, October 1, pero mapapunsoy kita kung ano ang best date. Pungsoy pa lang. Mapapungsoy pa pala. So anyway, so yan nakapangan na lang niya mo kung si Sayan Mabais Governor mo. Yun po, basta sa mga line-up na board members. Opo, basta 2025, go for Governor, Atty. Grex Lagman. Go for Governor, Atty. Grex, sigurado. First heard yan, exclusive yan sa DCGB niya na pagkaaga, digdi sa programa mo, News Director Mardila. So yan, Director, si Board Member Herbert Borada. Ano ba? Yes, si Board Member Herbert Borada, so no comment. Yan, tabi, Director Maran, sa to yung mga dagdag na informasyon, halig digdi sa Banuan ka na uwas,
Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Kaya po tabi ang pagbukuloy nato kay Governor Grex Lagman sa diretso ang kandidatura sa 2025. Ayan po tabi, ngani ngayang, maipagpadagos ang saya po ng mga programa na pinunan durante kan magtuka po siya bilang kasalidang gobernador ni dating former governor Noel Rosal. Okay? So magkapadagos po kan sa iya pong kandidatura. So posible mga pizza mag-file na daw po sinda. Siyempre depende daw sa resulta kang pungsoy. Alright. Bueno, mga tugang, napagurahan naman sa non-renewable energy. Idiretso ta na, tagaro 30 minutes nagparaalat si Mayor Caloy. Tami ko plano po ang kamalig na magkaigwa po ng solusyon ang sa pong problema sa propalsok. Buda po diyan po sa bababang kuryente. I-30, baka bako na busy, bako pa busy, Taga-sumaw kayo sa oras medyo nalo lang kita yan. Santo nag-ring po tabi. Okay? Para makauron ta mga tugang digdi sa ayan. Nasa linya na po si hello Mayor, Mayor Caloy, si Mar po ini sa DCGB. Good morning, Mar. Yes, good morning po tabi Mayor. Mayor, na kunyang kami na-excite kami kayo ni na pinagplano po nindo dyan na pag-uro na sa Aleco as in sa inyong opisina Buda sa ropong firm na magkaigwa ng source of energy na renewable ining piga po na Jolie Box. Iyo po sabi, Sir Mar. Opo, kung sa iba Jollibee, sa Indo Jolie Box. Okay. Mayor Caloy, ano po ini? Anong pwede paki-istorya mo po sa muya, maiwaramang ka mga kababayan ta. Paano po na nagkalaog ka mo dyan sa pag-conceptualize na mag-iguning sariling arugayang pong sistema o sabi nga ng teknolohiya? Ang kota po kani, work kota with Aleco. Kasi aram tabaga Aleco, talagang manuya ang kuryente. Tapos kung pag kita nag-brown out, bako stable ang supply kang kuryente ta, kaya may nakaulay kita na mga actually taga-kamalig din ini. Pero ang company kani, American company na Corpo Technology na pwedeng mag-keep pabangan sa Aleco na fixed rate ang supply side na dahil na maagi sa GCP, dahil na transmission fee, bagata na kulo pa baga kitang pigbabayadan na kumbaga ang kuryente ninda direct ang sakali supply sa Aleco. Yun po ang kuwakani. Then in 50 years fix ang presyo kang rate kang kuryente nindang itataw sa Aleco. Kasi yun po ang pinaka-problema wala kita masyadong investor kasi bako masyado stable ang kuryente talaga. Opo. Ano pong sabi kang Aleco kay ni Tabi, sir? Sabi nila, alamin na, then tinawag ko na din sa contact ng kumpanya, direkta na sila maulay para kung ano ang pwedeng ibuon. Ayun. So, ano po ini? Anong sistema? Anong klaseng source kang enerhiya po tabi ang kakwaon ninda tabi, Mayor? Kung mahiling tabaga po, so may mga lutuan baga ko niya na minsan patong pa sana si Caldero. Induction. So special na kaldero induction. Parang siya rin po kanan magiging sistema, paikot-ikot lang system niya. Then yun po na mag-ibog kuryente. Garo siya rin po kanan technology. Ayun. Na gagamito na sabi nga ni kung 2 megawatts lang ang kaipuan, last na mga 1,000 square meter lang ang kaipuan. Kasi kung solar ini, hektarya ang kaipuan tang tagan. Ini sadit lang. Sadit lang ang kaipuan na lote. Kaya kami, sadit lang po na area ang pwedeng kagangkani, then sila ma-maintain, then wala man niluluwas ang Aleco or ang LGK kwarta. So sa kuryente lang ipoproduce ito lang ang babayadan. Ayun. So ini palan bako man lang sa kamalig isusupply kundi sa bilog na Aleco.
sa Aleco, papag yung pirmi po sa Aleco. Tapos siyempre, sila po distributor kang kuryente ta. Siguro, through Aleco, depende na po anong pagka surunduan po kung direkto sa Aleco ang mas marami na po. Kasi Aleco din naman ang iyon distributor ta po kang kuryente. Ayun. Ang medyo sure dita magiging stable pagkatapos medyo cheaper yan. Opo. Kumbaga in 50 years, fix ang presyo ng kuryenteng supply. Ayun. Ay, halawig yan, Mayor Kaloy. 50? 50? 50? Then after 50 years, dito turnover na sa Aleco itong planta para kung gusto niyo diretso kang Aleco, suko, pwede po. Ayun, opo. Okay, Mayor Kaloy, salamatan po maray. Baka po may gusto kang idagdag na mga impormasyones pa dyan sa imo pong opisina. Go ahead po, tabi. Iyon lang naman po, Sir Mark. Kung ikaw pa man pumapan, nagpo-post na sa naman po kita sa account para may siyang para mapigili po ta. Pero paano kuryente, yun po ang pinaka-importante na ma-resulta ta. Even so Aleco, sinabihan ko, yan na bypass road me, kaya po alam nakilinya si kuryente na ma-improve para naman niya ako sa mga investor na gusto magkaraan dyan, may facilities sa kuryente. Kasi takol kita ang mga for development area na wala talaga kuryente. Kaya man po na i-coating ko, natukar din po sa Aleco. Opo. Yan lang po, Sir Mark. Yes po. Ay, pali Mayor, may gigibong pala na Albay Renewable Energy and Investment Summit. Ma-attend po ka mo? Inganipin ko ako to, pwede man po hindi mag-attend. Pwede ko pa po kitang sarong amigo na gusto ma'am talaga mag-kapuchan, mag-glaw, maka po. Ayun, apa. Sige po tabi, Mayor. Salamatan po maray sa oras po nito sa DCGB. Mabuhay po ka mo. Sige tabi, Sir Mark. Ayun, mga tugang, Mayor Kaloy Baldo, kan banuan po kang Kamalig. May kinaraman po dyan sa inisyatiba kan lokal na gobyerno kang Kamalig sa pagi po ni Mayor Kaloy na magipag-uron sa Aleco asin duman po sa investor na Indactothermal Group, American based na magbuktak ng pigapon na Jolibox Power Plant. Igiguno naman Sir Jeff. Jolibox. So, ibanig ko mapurukod ka Jollibee nga. Jolibox Power Plant. Diyan po sa Kamalig gigibuhon. Induction plant ini. Na sabi, renewable ini, clean energy pagkatapos medyo cheaper. And then yun ang initial na pag-uuro na direktang ma-supply mga tugang sa Alba Electric Cooperative sa loob ng 50 taon. Kung ano pong sistema yan, and I hope na wala pong walang hassle with the existing laws, mga tugang pagabot po sa pagsusupply ng kuryente. Nakulang bagay po yan, di ba? Nakulang bagay. So, may mga nagkaka-interest na mga tugang manungod dyan sa renewable energy. Ito, batang Albay Baga, may target kita na by 2030, maging 100% renewable energy ang Albay. O, di ba? And then, tamang-tama yan, sa Pitsa 27, igwa maning Albay Renewable Energy and Investment Summit. Nag-ibong po dyan sa Oriental Hotel, 27 and 28 para po ma-identify ang mga lugar kung saan pwedeng ibuktak ang mga planta, wind, solar, hydro, katapos yung geothermal, di ba? Pagkatapos sisaan mga posibleng taker na mga investors dyan sa mga na-identify mga tugang na lugar na pwedeng magbutap ng planta ng renewable energy. Okay? So yan po tabi, magayon na mga impormasyon yan. May mga lakdang na po ang mga local government units na gumibo ng mga inisyatiba para po sa stable na kuryente pagkatapos barato, malinig pa. Alright, mga tugang mga barata po yan na so pong nakuha sa mga gobernantista, ganyan po na pagkaldaw. Ako po ay magbabalik sa mga impormasyones pa digdi po sa Aramon Niato program. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:14. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipiglatag na kan Commission on Elections o COMELEC ang seguridad para sa pag-file kan Certificate of Candidacy o COC para sa mga madalaga na senador as in party list poon sa Oktubre 1 as sagod sa Oktubre 8, 2024. Pera sa mga force multipliers na matabang sa pagmantinir kan seguridad as in sa traffic management, nasa 400 man na kapulisan ang itataltag para magbantay sa luwas as in sa palibot kan Tent City, Manila Hotel kung saan gigibuon ang filing kan COC para sa mga madalaga na senador asin na party list. Katakod ka ini, nakipag-koordinar naman ang COMELEC sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard asin Bureau of Fire Protection para sa seguridad kan iba pang lokal na opisina kan ahensya kung saan gigibuon ang filing kan COC. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabrera
Kabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Kabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Kabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitaran ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Good morning, hello, hello. Sa mga kababayan po natin, mga misis. Rekas-rekasan taon doon na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuhan. Happy birthday sa mga barkads ta. Sa mga dabarkads. Good morning, happy birthday kay Ma'am Love Guaring kang DA Information Office DA Bicol. Information Officer po kang DA Bicol, Ma'am Lovella Garing. Ma'am Love, happy birthday po. Siring man, sasakuyan pong kaibriba sa KB 430 sa Rumbangi Base Chapter and KB 43010 Sir Jojo Balkin, happy birthday. More life, prosperity, and happiness. Siring man sa sakuyan po na Municipal Agriculture Officer kan Santo Domingo Albay. Yan si Pamangkin, Sir Gino Gregorio. Happy birthday po. Many returns of the day. Alright, mga tugang, diretso na po kita sa mga istorya ta. Nagkapararalat kang bagas kung kumusta na. Pira na, rin na ngayon namang maabot. Yung mga, may mga, posible, mga tugang na kabanganing October, may mamamatian na. Pero ang maximum na mati ngayon kan, iniro na, 2025.
Yun na po yan mga tugang sistema. Pilalauman na itong bawas kang taripa sa bagas from 35% to 15% sana may dakulang impact mga tugang sa pamresyuhan kang bagas dili po sa lokal. Okay? So ang projection baga is pwede mabawasan ng 5 pesos to 7 pesos. Pwede ngayang from 52 maging 48 na sana ang bagas. Dardakula ngay lamang. And then pigalat man nidang magruluwasan talaga, magbarabaan, magluwas sa mga terminal, mga tugang, itong mga bagas na inimporta, tangani pong ma-infuse sa mga market, tangani po na mapakinabangan man, as in, so iba magamit duman sa Rice for All program mga tugang kan DA. Okay? So, digdiman sa Bicol, padagos po ang assurance kang NFA Bicol, sa paagi po kang pamamayo ni Acting Regional Manager Julie Linaresas kan sa indang intensive palay procurement activities sa bilog pong riyon. Tamaaran niya na naman baga. And ang sabi sa impormasyon na nakalap niya to, mga tugang, ang presyo o price range scheme o prices na tinatawag kan NFA sinda mabakal ning paroy na magpon sa 23 pesos hanggang 30 pesos kilogram para po duman sa mamara o tuyo na palay. Yung ano yan, tuyo na palay, hindi yung press. 23 to 30 pesos. Parang yung pag hindi yata tuyo is ano lang ang bilhin yan, 17 to 19 pesos, di ba? So 23 pesos to 30 pesos yung pampagbakal kang NFA. And then para duman sa mga mapa-deliver or ma-query, feel free to contact mga tugang ni following hotline numbers. Yan. Sa Bicol Regional Office, pwede po kong tumawag sa 0920-234-0108 and sa Albay Branch Office 0939-434-9663. Yan po tabi, para duman sa mga kababayan. And then sa Sorsogon, pwede kang mag-upload dyan sa branch office ninda 0939-329-4507 as in sa Kamsur 0921-667-4060. Yan po tabi mga pwede nung apudan kapag nag-ani na and pwede kang magpabakal ng bagas mga tugang, pwede pala niya na pwede man niya na sunduin ng NFA dyan sa inyong lugar. Okay? Bueno, mga tugang, dagdagan tayo istorya, ali po yan sa luwas this time. Partner Ara Mario nasa linya. Partner, maray na ito na tabi, please come in. Yes, mainit-init na nagkatagauran ang panahon, partner. Yeah, pero dyan na hapon, garo mauran. may advisory ang Pag-asa na posibleng mga at yan na hapon ng gambanggi, pwedeng umuran. Sabagay, maraming tangani ang pagkaturog, bayahay lamang. Pero ingat, sipon ka, yan nga init, uran. Yan ang ilangon yan. Lalo sa mga harog kong senior na. Magtagali kay Lika. Bawal ang tapuyas. Ingat. Alright, sige. Okay, partner, impormasyon pa, kuryente man giraray, and saropa sa nakakaulang kunata dahil pa nagiging fully operational and GBDAP o Jose Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City. Yan gusto masabutan kan Committee on Power and Energy, at the same time Committee on Health sa Sangguniang Panlawigan sa pamamayo ni Board Member Vic Siga Jr. Kaya mapapod giraray siya nin committee meeting sa maabot na September 30. Inot nang inaprobaraan kasagunian Panlawigan ang dakulang budget na utangon kang probinsya sa Development Bank of the Philippines para gamiton sa pagkapatapos kaya na GBDAP rehabilitation. Alagad napagkarama na sagkod sa kunyan dahil pa ini natatapos
gusto man mahiling kan mga miyembros kan sanggunian na maging fully operational na ini bago man lamang magtapos ang sa indang turno. Asin ang sabi, saro sa problema pa, iyon supply kan kuryente. Kaya gusto yan masabutan ng GAD opisyalmente kan komitiba. Kaya sa maabot na September 30, imbitado ang Development Bank of the Philippines, ang Provincial Engineering Office o si Engineer Dante Baclao, kasabay ang kontraktor na imbitaran, ang Provincial Health Office, ang Provincial Planning Development Office, asin ang ALECO, tanganing masabutan kung ano talaga ang latest na status kan GB na pag-abot man sa supply kan kuryente, tanganing ini bagin fully operational na, asin mapakinabangan kan mga pasyente lalo na ang mga albayano. Yung man ang gantan sabi kan iba, maski kung may kuryente nga at least maluhay-luhay na. Iyo na nga kaya gusto naman iyan ma-update kan sanggunian ano pa man, ma-approve na sa budget. Yes. Kaya dapat mananggad na mapakaskasihan sabi kan mga sesyon ninda. Kaya sa pagurunan, yan ang tututukan sa ururon sa maabot na September 30. Yan, that is maipapahayag yan ni Engineer Baclao. Ano na ang sitwasyon? Kung sila nakapag-apply na o nakapag-connectar na, ano pa ang kulang? Yes. Tapos ALECO, ano man ang problema ninda? Iyon na nga Simple, masupply ng may transformer na kaipuan, di ba? Ito kami yan. Siyempre, sa mga aircon unit dyan, importante yun ang ganang kuryente. Ayan. Dahil napagparalo yung pata. Igwa masa ng kwarta, di kunya na. Tanganing ba nga Disimbre lamang mag-operate na. Okay lamang. Okay. Okay, so, partner, yung pa na informasyon ka aray, halis sa Kapitolyo, Alarmario. Thank you. Thank you very much, Partner Al. Kali kay Partner Al, lipat kita ang mga tugang kay Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirme. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Ulo kon si Papa Nald. Mari nang pasiguro. Mari nang di walastron wala. Alright, kumusta dyan? Kumusta sa area mo? Yes, Sir Mar. Anyway, good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag niya tong Bareta, Saro ang Bicol Region sa Bilog na Nasyon. Sa may mga ongoing ng proyekto pagpakonstruir training for PH project o pambansang pabahay sa pamilyang Pilipino na programa kan Administrasyong Marcos Kun. Kaya day man masasabi na atrasado ang nasabing programa pag-abot digdi sa Bicol Region. Ini Sir Mar ang sinabi ni Attorney Richard Manila, ang Regional Director kan Department of Human Settlement and Urban Development sa naging kaputan kan DCGB News sa Kapiyan sa Bagong Pilipinas kasuhapon kung nagbumutwa kaya sa pagsubaybay ta sa budget deliberation ng Kongreso na atrasado na nga ang 4PH project, alanganin ng maabot ang 1 million target kada taon, sundo sa maabot ang 6.5 na pag-abot ng 2028. Sa pagkataong doon ni Attorney Manila, kung hilingon ngayon ang sitwasyon sa Bilog na Nasyon, pero ang Bicol Region sa medyo nakaabante na, dahil ang paigwa na kita Sir Marmin, tulo na mga proyekto na sa ngunyan, ongoing na ang construction. Ongoing, I think, Ehemplo, Sir Mar, ehemplo, ining nasa Humapon, Legazpi City, Residensya de Legazpi, kung sa Insigun-Say, Manila, so inot na building, nasa 30% na ang accomplishment. And ikaduwang ongoing duman sa 4PH Piling sa San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Asin ikatulo ining mixed use integrated infrastructure for housing and sustainable community or 4PH Naga duman sa Naga City, Camarines Sur. Dangogon to Sir Mar ang timbag sa tuya ni Attorney Richard Manila. Yung ating pong existing projects, in fact, if you compare yung Bicol region po sa natin sa entire country, hindi naman po tayo naiiwan in terms of 4PH. In fact, sabi ko nga sa inyo, isa tayo sa may mga ongoing projects na ang Bicol region actually. So,
ito pong 3 existing projects na ongoing construction, we are really encouraging ang ating mga developers na talagang matapos yung project and up to the point na makapag-take out po tayo. Because sir, ang challenge po dito is may maipakita po talaga muna ang DSUD sa public na meron po talagang ma-turnover and ma-take out and matirhan na isa. And only that way that all the rest of the public will believe us. So ang ano po natin dito, yung ang isa pong ano namin dito, strategy is, okay, while we saturate all the LGUs across the region, pero with emphasis po kami din sa mga ongoing projects na ito. Because what we are planning to do is makapagpa-take out po, sir. Kasi pag meron po kami ma-take out sa Pag-ibig, yan po ang badge of honor natin na totoo po talaga yung project and it will inspire a lot of people. Pero Sir Mar, ang pangalan, Bigla na pala na may ongoing na pala sa Legazpi. Pirang nga itong room, pirang houses yan, pirang ano yan, pirang rooms yan. Garo. Yung nasa Legazpi, Sir Mar, nasa 342 residential units as in 33 commercial units. 33 commercial, 344 342 residential, 33 commercial. Ang mga takers kayan, pig-offer ko na sa mga empleyado kang gobyerno, kang lokal na gobyerno. Adi? Ang qualified candidate, Sir Mar, sa 4PH program, ang kumbaga main requirement, dapat, kumbaga member ka ng Pag-ibig. Yes, ayan. And anong status kaya itong sa mga nabanggit mga reports sa Tiwi, sa Malinaw, Santo Domingo, Malilipot, Bakakay, as in iba pang mga banwa na sa mga LGUs na garo may mga nakapirma na, may nakapirmahan na mga magiging kapatas o kung kontratista. Tama yan, Sir Mar. Yun ang saro pa sa kinagayon ng Digis sa Bicol. Kaya nasabi niya na bako kita atrasado. Sa bilog pang Bicol, para kitong tulong ongoing, igwa pa ki 12 na nasa pre-production o kaya nasa paghahanda na para sa construction. Ayo. Itong so residential de Malinaw, sa Malinaw Albay, sa Rumpanggi Residence sa San Andres, Santo Domingo, and sa iba naman Sir Mar na probinsya. And apura kayan, igwa pa ki 18 na nasa paghahanda naman kan dokumento. Ang mga pangarap pala, residensya, ade? Iyo. Ayos, ade? Residensya pala ng mga pangaran niya, no? Parang nasa kondo ka. Kondo type talaga siya, Marta. Ang description niya ni Kenny, mapuso arog kang gari puro community baga na tigsararong palapag. So, high-rise building. Oo. Tapos, unsay ng unit mo duman? Kung mo na siya ka sa pantulong palapag, duman ka man. Ayan, pero may amenities. Correct. Yan, ibang mga amenities. Kompleto. Yan. Okay, very good. Ayan tabi, Sir Mas, at least hindi pa lang sa Bicol, may kita masyadong nahuhudyan kumpara sa iba pang mga reyon sa bilog na nasyon. Magurasikaso na ta, nganing may maistaran sa bagay, may iwaso ng mga dagaanin doon, maski sing kamo doon, pwede. Mapon mo na, mapon. Kung ano ba, pwede ba kaya na magbakal ka na, magano ka naman dyan. Isarong unit nga, nganing ayos na. May ako so may natad, tanuman. Ayan. So, duman sa, malapit sa bukid. Marami doon. Doon sa farm namin. Correct. Doon ko palalaki ng mga anak namin. Alright, sige. Yan tabi, Sir Mar, dagdag na storya. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, bago kita mag-break, kunin na natin mga tugang, ihabol na si Pading Jomar Bien, nasa linya, alipod yan sa First District. Pading, good morning, please come in. Salamat, Pading Mar, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, posibleng malawos na ng GAD bago matapos ang taon na ini na makabalyo ang sanggunian panglungsod kan tabako sa Bagunindang building, ang legislative building duman sa Karangahan Boulevard kan syudad. Ini matapos na kasudman naging bisita di sa regular na sesyon kan sanggunian panglungsod ang saro sa posibleng maging supplier kan mga kagamitan sa laog kang tulong eskalona building, arog kan mga tukawan, kortina, cabinets, mga lamesa, asin iba pa. Sa ginibong regular na sesyon, ipresentar kan sarong grupong ini nakabase sa Manila ang espesipikasyones kan sa indang mga produkto
Pulit na nakatalaan ini na sabay sa bidding na dahil pamanugaring schedule kung nuarin. Sinabi ka na mga konsehal na importante na mismong sinda na magamit kan building, iyuan mahiling kung ano ang mga produkto na ibuburugta kan mga bidders, asin masunod ang sa indang mga espesifikasyon. Pigtawanin danin doon sa pagkikipag-olay kan DCGB News na sa arog kaining pasistema, bako digdi, importante ang paharababaan kang presyo, kundi ang dapat sukwat quality at mga kagamitan na ibugtak saka nakasunod sa espesifikasyon na pinagahagad kan sangguniang panglungsod kan tabako sin kan lokal na gobyerno kan syudad. Sa naging presentasyon kasod nasman na gabos na gamit na ipinagpresentar, iyo ang aprobado o pasado digdi sa mga miyembro kang konseho. Sinabi ni City Councilor Oden Bilangel Berses na sa siring kaining dalagan na halos plansado ng gabos, garo nakakasiguro na sinda na antes matapos ang taon, makakabalyo na sinda duman sa Legislative Building sa Karangahan Boulevard. Siya iyang sinabi na pigsisiguro lang kan lokal na gobyerno kan tabako na antes hindi magbalyo, nasunod gabos na espesifikasyones kan programa o kan proyekto, asin pati na itong sa electrical, pati itong digitization, i-implement na pa Mar kung saan gabos na lamesa kan mga miyembro kan konseho, may built-in ang mga computer na integrated and wirings na dahil na magkakarat-kalat pa. Sa inian saro sa pangiturugan man kan sangguniang panglungsod kan tabako na sa pagbalyo ninda duman sa bagong building, paperless na ang transaksyon, bako sa nakan sanggunian kundi maging kan bilog na lokal na gobyerno kan Tabaco City. Ayan. Ang legislative building medyo na delay yan paringma dahil ang supremerong design na halos patapos na sa interior, kulang kiduwang kwarto para sa opisina kang Liga ng mga Barangay President, Budaeske Federation President. Kaya nag-redesign kang laog para matawanan kwarto man o opisina ang mga ex-officio member kan sangguniang panglungsod kan Tabaco. Yan pa din, dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much for the Jomar. Tulang dagdagan natin mga impormasyonan from Tabaco, First District and Albay. Kami po ay magbabalik. Oras na ito mga dugang alas 11:40 na. An oras hatod sa Indokal. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawat na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang lalaki na si Carlo Clemente, anak ni Chona Clemente. Si Carlo ay pinanganak noong October 13, 2023 sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, Daraga, Albay. Ang batang nabanggit ay nasa pangangalaga ng DSWD RSCC mula pa noong Oktubre 17, 2023. Magyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kath Genevieve S. Barcelon at Maris B. Magaso o kaya ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1606. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika.
Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tuwang balik po kita sa programa. Ang bilis-bilis ng oras, ha? O, 10 minutes na lang bago po mag alas 12. Duman sa mga may lalakawang po tabi, magpangudto na. Bago si kaso na. Tanganin po hindi kita malate sa tuya pong mga dudumanon. Ayan, ay good morning sa tuya pong mga kababayan na sabi nga ni kayan bisita, hindi po sa probinsya Canalbay. Pati na sa mga foreigners, o yan, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan po tabi ang dapat natong tandaan pag kayo nasa Albay. Saan man kayo naroon, di ba? Dapat clean as you go kita permi. Dahil pagbararag dyan sa di dumanantang mga lugar sa inyong mga ati, no? Darahon, tapos kaagkong sa po ang pwedeng basurahan na kunyan. Masin mag-practice ng segregation dyan sa indo pong harong tanganing pagluwas mo hanggang sa dudumanan mo, maka-segregate ka, di ba? Yung pag-iwa-iwalay ng mga nabubulok at hindi nabubulok mga plastic, sa mga papel, dapat hindi magkakasama magkakaiba pong kategorya ng mga basura. Alright, mga bata kita puligdi sa tuya pong sa bansang Pilipinas. Number 1 contributor kita, mga tugang top notcher pag-abot sa plastic. Because of the plastic economy. Yan yung sinasabi ko nung una na sa kagustuhan kan mga negosyante tang makapagbenta kansa ng produkto, pinasaradit mga tugang sa indang mga sa indang mga produkto tangani na madaling mabakal kan mga kababayan tang pobre. Yan. So mga konting kita lang. And nag-click. Ang problema, so impact, hindi na kunyan hindi na tansya, and then hindi na adala na may environmental impact pala yung mga pigparapasaradit ng produkto. So sa indang mga packaging, mga tugang, talagang luminugad din gusto sa Mother Earth. Di ba? Na mga sachet, asin iba pa, and uminabot mga tugang sa punto na nakaarabot sa dagat, and then endanger sa mga microplastics na pwedeng makapiktar sa tuwing mga kababayan, killing us softly, di ba? And then sa mga sira at sa mga nabubuhay dyan, yan po medyo problematic, Kaya kami naugma dyan sa mga kapartners sa environmental advocacy, di ba? Halimbawa, yung pong Prieto Diaz, mga tugang sa Sorsogon, na dati-rati talagang pinag-uuring ang mga bakawan duman, pero kan na-realize ninda na dakula pala ng katabangan kayan, ngunyan, na-awardi pa sinda, number 1, mga tugang, nagiging modelo. Sabi nga ni kayan mga tanuman ng bakawan sa tuyang palibot. And then everybody is saying na dakulang tabang sa inda ito na kapag may mga daluyong hali sa dagat dahil sa maraot na panahon, nakakaulang talaga. Imagine kayo ito ka nagdumang kami na Chief Ramir, 12 barangay lang ito, ngunya palang 19 na. Apwera duman sa mga dati ng may mga bakawanan, may mga pigparataranong pasinda. Nagparahiwas na po ito. And dit nagbabaralik na mga tugang so mga nabubuhay sa mga bakawan na mga shells, mga mud crabs, asin mga sira, mga tugang na nakakadagdag na sa senapong kabuhayan. And then pera kayan, ito pong bakawan mismo, itong bunga, yun ito nagsiserbi na negosyo man o livelihood dahil ito po na itatanom. Nagigibo po itong propagules. Ayan. Padagos lang sa pagtanom ni bakawan, matindi mag-sequester mga tugang ning carbon, asin nagbubuga ning sabi nga ni kayan oxygen
So, sa madaling sabi, malinig ang palibot. Yan. Kaya, nakulang bagay. And then dyan sa gubat, iyon, yung bigapod niya to na tulay sa tibo, ha? Na pinag-initiate kay itong mga tugang ni former DNR Secretary, Gina Lopez. Ayan. Nito hanggang yung buhay, pigpapadalagan po ang lokal na gobyerno. Binurugtakan mga tugang ning tulay na ano yan, na bamboo. Tanganing may malakaw-lakawan na sinmahiling-hilingan mga tugang sa mga kababayan. Nakulang bagay para po sa mga kababayan ta. So, at amanon tampo niya pong palibot, at amanon to ang Mother Earth. Ha? Sunod doon tayo pong Laudato Si. And then Laudati Deum. Tagani po na makatuwang kita na pangatamanan tayo ni pong naabuso tang kinaban. And para po sa future generation, sa mga masunod niya itong mga generasyon na may mahangos sindang maray pang paros, as in maistaran mga tugang na marakay na kinaban. Okay? And then yan po mga tugang dapat nang gibun tanang ngunyam pa. Ngunyam pa sana. Tangani pong maging ariglado kita. Alright? And then syempre mga kababayan natin, dahil paglingawan ang pangapulan kang commissioner elections kung dahil pa ka muna kapagparehistro. Kung 12 anyos na kamo, sa Mayo 12, 2025, pwede ka mong magparehistro. Iyo. And then, suma-transfer nin, lugar. From one barangay to another one barangay to another barangay, one municipality to another municipality, one province to another province. Pwede nang gawin. Tapos mapakurihir. Kang entry, halimbawa, misis ka na, gusto mo gamitin so apelido kan agumo, ayan, pwede niyang gawin. Pagkatapos, sumapa-reactivate. Kung halimbawa 2 beses ka nang dahil nakaboto sa 2 magkasunod na eleksyon, automatic po yan na tinatanggal ng COMELEC. Kumbaga deactivated ka. Pero, pwedeng mong i-reactivate. Madaliun man sana. Yan. Madaliun man sana ang pagpa-reactivate. And you can do it, mga tugang, dyan po sa mga opisina, from 8 in the morning to 5 o'clock in the afternoon. Tangani po na, makasabay kita sa listahan kan mga qualified voters for 2025 midterm election. Dahil ang deadline po kayan, mga tugang, pitsa 30 kan Septyembre. Sa maabot pong Lunes, tapos na ang boxing, kang pagpaparehistro. So, pagkaaga kayan, mga tugang, iyo naman ang puon kan filing, kan Certificate of Candidacy o COC, kan mga makarandidato sa nasyonal, 12 senador ang bubutuhan dyan. Mga party list congressmen. Ayan. Tapos, mga district congressmen. And then, gobernador, vice governor, mga board members, and then mga mayor, kang city and municipality, and then mga councilors. So, yan po ang mga bubutuhan, mga tugang, sa May 12, 2025. Ayo. So, ang karampanyahan sa lokal, Marso pa man. March 28. Ayo. Mainot so garo February 10 mapon so sa mga senador asin mga party list. Ta 90 days hindi. Sa 45 days lang sa mga lokal. Ayun na po yan ang mga So mga makarandidato po tabi, kung may partido ka mo, ayan, siguro hon, naigwa ka mo ng, Certificate of Acceptance and Nomination, o yung CONA na tinatawag, ilalaki po yan dyan. Kasi pong mga COCs. And then siguro po yung may pirma. Tangani na, hindi ka magkagawa ng problema. Ayun ba? Ilagay ang mga tamang entry dyan po sa lugar na yan. O yan. Magpirili. And then kung sisay po ang mga maharampang dyan sa indo, adalan dong maray kung sirisay po ang mga yan. Yan. Siguro, magkakaroon ng mga candidates forum, tanganing masabot ang mga programa nila. Di, makatabang na makapag-isip-isip kita kung sisay ang mga karapat dapat. Ayan. Ayan. Dakol na mga nagdedeklarar. O kasi bago si gobernador nagdeklarar na mapadago siya sa iya pong bid sa governorship May 2025. And then siyempre si Congressman Joey Salceda nagpayag ng babalik siya mga tugang sa Kapitolyo sa probinsya Canalbay bilang gobernador. Ayan.
day pang pronouncement kay Governor Rosal. Yan. Pero may mga uring-uring dyan na mapadago sa tabi na naglilibot nga yan. So, titingnan natin kung anong mga final kayan. Ang final kayan, ang masabutan si dalawang kandidato pag-file kang COC. Starting October 1 hanggang October 8. Yan. After that period, mga tugang, wala nang substitution at unless na nagadan o na-disqualify so kandidato o nag-file na kandidato. Ayo. Okay, kung may substitution man, pwedeng ibuon yan dyan po sa periodo na 1 to 8, October 1 to 8. Halimbawa, nag-file akong Lunes ay Martes. Pag Webes, nagbago sa isip ko, zero na lang sa pakandidatong ko, yung pwede yung gawin, substitution. Pero pag lumampas dyan, wala na po. No sir, hindi na pwede. Alright, o paano mga kapatid? Ako po ay siyado na muna dito sa programa. Mahangos lang po ako, pero pagbalik ko, kasabay na po dyan mga tugang si Jasmine Baloloy sa Barret alas 12. Ngunyang pungal daw na ininim Miyerkules. Sa mga devotees ni Mother Perpetual Health, don't forget and attend a mass in Sayor Novenas. Pangarap po kang mabilog na tropa, lado technical, ngunyan si Ronald Kasabayta, kasubago si Chief Ramir, si Jerome Nico Martinez, yan po sa DCGB Social Media Department. So yan pong IT. Nabilog na tropa ka Mega Force. Ako man po ang sinong lingkod. Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Well, it's over, so they say. Horacio Imperata laban